kalman laeng. Programang ingkapakangigan kada kini nagtutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagayang mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Nembag nga malim yu aming nga sangapana mo pagayam. Malem iti Huwebes Santo. Manipod nga ro dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, Masarakan, di Barangay 31, Talingaan, Sitio Logbot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at di manin nga sumangbay iti programa. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng. Kaya ito di pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, Mr. IKL. Idi kalman laeng, Manong Nemi Ruiz. Please share this program, mga ka-idi kalman laeng. I-share nyo iti program na tayo, tapos nakasta ka na natutumet lang ang danangkay. Katapadanan nyo iti pagkasalitaan ni George. Ni George, buradek iti pitong agkakamsat. Nasabad na ulila iti demang, na ulila dan demang. Kasano nga tanga maddan tigasat, iti pitong agkakamsat, nga napukawan iti inakin ama. Sigurado mawatak-watak na. Di magkasaritaan kan iti kalman laeng ni George iti mabusag Badog Ilocos Norte kat babayan ti panangisurat ni Amante Pagaragan. Amante Pagaragan iti mabusag Badog Ilocos Norte. Padaanan niyo mapagayan. And please share this program. Share. Nidagaro din irugi nga iba sa papagayam. Hora, kumusta ka ni Jerry Locson? Nanda ka ang buibuyan, Jerry? Kaya sagudayan nga rin ti surat. Iti idi kalman laeng nga pakasaritaan ni pagayam tayo nga George. Iti mabusag Badog Ilocos Norte. Iti parang isurat ni Amante Pagaragan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng, Manong Nemi. Pito pa laeng idi tawen ko ubingak, tapito nga ron. Kat siyak ti borodek iti pito nga kakabsat. Unay madpen, kung kunak idi Manong Nemi. Nasasinupay, tinarigat ti panagbiag na isupay ti adu nga kakabsat. Ngayon mga comment kadatatang kininanang Manong Nemi nga naragsak ka no ti adu kat adu nga agtitinulong. Ngayon ti makadakas Manong Nemi kapo ti kaadumi nga putot ni tatang subramat ti kinagagat na. Subramat ti kinagagat na Manong Nemi at tanig iti gundaway amalis di sayan. Nga deta ti kapunan no apay Manong Nemi nga nagsakit iti ulcer. Pambi iti ospital Manong Nemi kat kas mangmangig ko. Nakaro nga nun ti kasasaad ni tatang. Nga dahit nga ulcer Manong Nemi kat nagbarin ka nun nga kanser. Diyago na'y maawatan ni di Manong Nemi ti ubingak bay ngem kasalang ti panakaawat ko. Ket sumagmanulaingan nga aldaw Manong Nemi. Kat napukaw min ni tatang. Nakaintar kami nga pito nga kakabsat Manong Nemi anang palawlaw iti ayan ni tatang idi tagbilbilinen kadakan. Ngawang kano ti sabali nga ramiden mi iti agsingsingpet aggagaget tulungan mi kano ni nanang. Agpagpakawan ti sanan nga may tuloy pa Manong Nemi ti obligasyon na akas ama kada kami nga pito. Upat nga babae kan talo nga lalaki.
Pinanubusan mi nga ro din ni tatang manunemi kat adu nga luwa iti nagarubos kada kami nga kakabsat kas tamat ten kininanang. Kat gabuta awanin ni nanang ni tatang kunak kumamanunemi ni meten nanang manunemi iti agtrabaho iti sobra. Anawaan mi manunemi nga saan uneng agbambanom. Ngam ko na namat manunemi nga naskentap no agbiag kam kano nga anak na. Ti makadakis manong nemi dati-dati nga adda asmana. Sakit kang kanayon nga mabanong. Arig na akong pa'y matawa tumawan diri tatang manong nemi sumublat ni nanang amang panaw kada kami. Apo ni mito nagasgasat manong nemi. Nasasin pa na kita adong anak. Nga manulang titawan tinauna anak nga kamsat ko manong nemi. Imo na nga tayo ni tatang kalpasan na aw pa'y makatawan sumaruno ni nanang agpakpakad. Kasta unet anong ugbi nga sang sangit mi manon nemi nga kahit bi kumang igawid saan mi akayat nga matay ti inami igawid mi saan saan ka matay saan ka na mamatay ng saan. Numambarin na ko manon nemi nga puyutan mi jigingiwat na tapno umangas. Tadya angis mong kit itad mi kang kuha na numabalin lang ko mo. Ngempiman manunemi. Tasaanin ang kinabaylan tayo ni nanang kat pinanawan na kami matin. Apauna yun, di kiti pito ka ulila. Ademangkon ko na di kiti kakabagyan mi manunemi. Ngabutawanan, di naganak ka na kami. Sinigurado mi manunemi nga mawatak-watak kami. Kabagyan, dedinanang adamangala, kadigadi kapsat ko, kabagyan, deditatang. Kadgabot siyak ti burudik manunemi ni Auntie Lynette nga kapsat deditatang adadya ka interisal ti imay dito ibadok. Tapos hindi ka siyak iti umay na alain. Sikat kayat ko nga para kata kami. George, Auntie, ipandak sa jay Manila? Diya ka interisal. Diya kayat, Auntie? Pinag di mo kayat. Sino nga mga laking kanto eh? Kaya di kakabsat mo yung kinitatang mo, kaya damat inalada, kinikabsat dinanang mo. Na kami ti akong pinala na. Diya kayat, Auntie? Ano sa mo nga pangayatan? Diya ka mo tagtagalog, Auntie? Sigurado nga Tagalog laki iti pagsasaodin diya. Alis to lang ang surusuruan. Isuro ka itong Tagalog. Uno saan tayo kang Tagalog? At Ilocano tayo, nagkakabalay. Na angkel mo, kanigri kasinsin mo. Mga opisina ka magkagpadpada kin angkel mo. At saan na kang tumabayaan. Pagbasahan na ka aging gagraduar ka elementarya. Elementarya na yan, Auntie? Kat-katan tayo ito, ano madigit anak ko. Hindi ako makahit ang alahan kahit mo tumulong. Sige, Auntie, magpagkatak nga rin ka na kakamsat ko. Uwen manong nemi adda nagbati dito ibadok, adda napan Kurimaw, adda napan ijay Isabela, adda napan sa jay. Nawaras-waras kayo manong. Kat siyak mo nakadanon ti kaintarisal. Kat kung kuna tinakam ko. Adan tungod-dungon daway. Ngagkikita kam itong agkakamsat. Bunusahan kat mapasamak to ti reunion mi. Kinunak manong nemi tamang mga kumat mo kan ti reunion. Get together. Nga danton asawa mi kada anak mi. Kat agbiag kam amin nga pito. Manuntong at bilang mi. Pito sa pito nga asawa. Manong anak ditong galmay sa. Agtitipon to. Mapasamak to nga ta. Hindi ba nagyang ko iti sidong daan ti Lynette manunemi sa anak kamarigatan tanarwa mo itirigat numampay madlaw kasla tagtagabunda. Sa kakadimat la marigatan ha? Tinted mi kang obram. Panangirap-rapin mo ti panagbasam. Saan, Auntie? Okay lang, Auntie. Baka da reklamo. Awan, Auntie. Very good no kasta. Ipas nagbutag basa.
Aging ka nga nagradwara kong elementarya manunemi. Iso na laeng ta. Sandag mo na pagbasahin iti high school. Umanayin da ita. Amo matin nagbasa ka nagsurat. Ha? Nisot ko na yun, ti. Awan maramit ko. Dito mo natambalay. Naimbas ka nga magsweldo ti katulong. Sigalatan. Kaya mo. Sigati mo bat-bati no kasta nga mapangkamog opisina kinangkel mo. Kan mabamit agbasa da kiti kasinsin mo. Ala, marmaling no, sumait tumadat biyag tayo ta. Basa ka dumat lang. Horisanin natin. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagsardeng akon. Ubrak manong nemi tagtagibalay. Ore lalakit kinataok manong nemi agtagibalayak ta na ron. Isumit tubrak. Aglabahak pa yan manong nemi. Ang abali ko tadamat wasing masin. Saan ka nang pupuutan di pa naglabas ti aldaw manong nemi bulan kentawen may sakon nga baro. Sa 15 ti tawen kumano nananayo kon nga baro. Kung nakanyak niyan ti. Sa 15 pa lang ti tawen mo nga kabarbarukan. Baka makasirpat ka di balasang tagaram kan. Ha, George? Ito ko na yung marat antikat, ada na sirpat ko. Asin no? Ito nakakyut nga katulong na ni Takaruba. Katulong ha? Yun antik. Asin no kung mga roti armak, no saan katulong ang padak. Alakit. Namakit-kitak sakit na dyan. Dito ay balabatit. Wananti. Hamad nga rita pandek. Ngayon nakakyut. Kaya nakapudpo daw. Di problema no armak antik. Baka dyan ka mo, tigilokano. Ay, baka no saan nga Ilocano. Bisaya na day jay. Ngayon Ilocano met lahing, di kita amo na. Tas kada kami. Baka nakasusuron di Ilocano. Baka amo ng tekso ti Iloco. Amuyot na gananti. Nalipat ako. Ang ganito kindi, apasyarin. No, maam no at nagan. Impakadak na rod manong nemi kada angkel kani anti nga mapanak iti karuba. Nagdurbelak manong nemi talangato ti bakod da. Ngem makita manong nemi ti balay da napintas. Isu ti may nangilukat nang masadigit-digit. Hello ading. Pwede bang pumasyal? Mabarin ti umagpasyal? Ilocano ka? When? Katsi ka. Dati nga Bisaya na, ngam nalayan kang sa Otiloco, ta Iloco lagi ti amo. Siyak na yung George, siyak man ni Susan, mamaling ka di ko may kapasyaran. Baka saan ka kahit di ti amo. Natiyan mo ka di, di mo nakaruba ayad daan ti lelet. When makikita ka na ko ha. Kitkitaan ka na ko ha. Ang gwapo ka eh. Napintas kami Susan. Susan. Napintas pa yakadain dinagan na Susan. Manong nemi impakada na kalagiti amo na kang nagsubliditigate kat pinastrik na. Sumari ka George. Naling kag sa Otiloco ah. Nabay kag namin ditoin. Aba mo na taumon. 15. Abay nabayag kan. 12 pala edit, umayag dito eh. Dumanong ka. Agpapada ka magahayam tigasat manong nemi kinam kadlain. Kaslasana ka mamati, nga uli na damit nga demang manong nemi, taga-samar manong nemi ni Susan. Yung talaga nga na po daw, manong nemi, Bisaya na. Ganabiyag na kiti matana. Ti agong na. Kaslo agong ti Belitsina. Tibibig na manong nemi, naging piskid din na ya. Naging mas nagmayat nga tan nga amalan nga na namin. Tingipen na manong nemi, naka-ur-urnos ka nakapudpudaw. Tibarukong na manong nemi, kalkalingan ni tangsin. Cute, iso na manong nemi. Tayo di damagig numero height na kat. 4'11 ka no lang. E rinutas siya manong nemi kat 5'5".
Edi si marunong nga imaya ko ng pasyar kang kuha na, imbagakod kang kuha na ti I love you. Ubing tapay, George. Hindi nasapsap, may met no, ubing nasapsapat ang agasawa. Tapos na di kasi tagat, ubing tapay lang, into no agapuko ta. Apo ko nga sigod. Tagano kagayam? Taga Ilocos, taga Badok. Marmarago. Uy, wala, nakangagab na ita. Taga Badok na dati, amok nga babaeng. Taga mamutakin ni Andim nga linet. Nagpagpata taga ang tigasat. Huli la kayo nga dimang. Buriday ka, buridag kamit. May kamit dito, tap na makigasang-gasat, takas kanyak. Kinam kadlaing tigasatan niya. Pinagtagpo, pinagtadhan. Husto ako ng susan. Ay parparik na kanyak. Nga si kanto tagbalin. Nga ina, digiti, siyam mga anak ko. Anya? Siyam? Pangganakan ka no, digiti medyo pandagkit. Umuto. Sabi nga ado kayo nga kakapsat. Siga nga baka imala ka kinitatang mo. Nga pumuputot. Talaga nga, pinagtagpo na tati panawin. Papagayan da George nga ta kinisusan tagkatuluyan. Inangarodan ituloy papagayam nga iba sa diti surat. Ti idikal man laing ni pagayam tayong sino? Ipagayam tayong George iti mabusag Badog Ilocos Norte ipidang surat ni Amante Fagaragan. Manong nemi nagsubli-subli nga napalang pasyar ken nangarem ng follow-up iti digdigak. Ibagbagak nga panagayat ko manong nemi ken Susan Abisayana. Aging nga dintengen manong nemi nga astoy onay tiragsak korek na napalagto nga na yes! Kinunak, idi ibagamot ten manong nemi ni Susan. George, I love you too. Uri at daak, iti uneg ti balay nga pagpapaayan na manong nemi inarakog ko ni Susan. Uri sa sino makakit-kita o makaiparit ko na George, sala. Dagamin mas bahalan tiragsak ko, Susan. Maarakop kan. Nagbanglo ka. Siyempre, kadigdigos ko itay. Kinadamit pinusitsitak mo ante pang banglo. Nakababay met kan ka. Kinuris ka, nabanglo kami. Mabaling ka di, Susan. Nga na. Nga ramanak. At ito nabayag ko ng inat arapaap. Nga maagkak. Nga bibig mo. Ala, ang mga noda. Ala, nagalisto ka. Ay, imas ka. Naimas ka talaga ayam ti Bisayana. Si Kamit Ilocano. Nakalalisto ka. O kita, adan tatakulap mo itilupok. Mabaling ka din sa kruyan ka. Ala, ayaw ko masakruyan na. Inudutayan ti kwartom. Taapay, itulog na kita kwarto kon. Nagkakwarto ta. Nakalalisto ko ang talaga, George, Naraman namon di kiti lips ko. Maminsan pa'y manarot. Agawit atan. Ha? Nakaimimas ka talaga. Loko ka, George. Ubing tapay lahing. Karugrugson ta nga ron. Kahit mo sawin, masapa ta nga agasawa. May ti masapa. Aging ka manong naming nga nagpaot iti duwang atawen, nakurang ang duwang atawen ti relasyon mi. Edita, kayat kun manong naming asawa inisuna. Nagpakadakan ka nagiti amom, tayawit kan sa Ilocos. Apay, di mo kayat? Sigurado ka nga nakasagana kan? Uwin, amok no ang pagganatam. Tiyan niya, nga maalam ti kayat mo kanya. Katuin, no mabalin lang kumangit, itan. Sigurado ka, uwin.
Itirigat kan na maayag din nata. Mailiwak matan sa J-Locos. Pito pa lang titawan ko ito. Umayag dito'y. Sige, patasik to nga rin nga kasalita ida. Barbarang makaalad ang sikot ti kasukat ko. Yes, kung tinagam ko anong name, hindi agawid ako. Yes, ay. George, ay, auntie. Sabi nga, yes ka lang, yes. Di mo napasumbati na ya. Ay, aman, auntie. Iman niya ka pakaragsakam. Auntie, kahit konti agawid. Anya? Ay, bigla man lang ay magkamtikas ta. Yan ngay, nabayag mo din di pa nagsaservik ka na kay auntie. Ako nga tamatin sa pulo nyo, kinasyahat ko. Kinagyaman ak. Tada kayo tinangalakan yak. Numan pinagpatinggak lang tilimentarya. Esla. Babalawan na kami, tas saan ka pinagbasa di high school. Ore high school kumalangan ti kuma. Ay, mag-asawa kan samat na, nasaserbi na nga ron. Kahit ko nang iyawid ni Susan sa J-Locos. Baka adot umapal kang ka sa dyan, no, iyawid mo. Ni Susan sa Diabado. Apo yung umapal da kanya, auntie. Kata, nalapsat ka talaga ni Susan. So, nalayang ta. So, nang ta niya, auntie. Amuno, at di kita nalapsa, kaskan kwa na. Di kita aalukuyan. Aalukuyan? Anya kito sa auntie? Nyata mo. Baka sa Ilocos, kadadan to makakursunada kang kwa na nga da kwartana. No, pasirapan dan to ti kwarta, ta sumurot. Saan nga tama ta kasta di Bisaya nanti? Kita ang iso amin Ore di kita Ilocana. Kasi jaman, ore sa din no. Iso nga mga no, kutkuti mam lang di kita luluam. George, nukas pagarigan ta iyawid mo ni Susan. Kadadan to magkursunada, arami din nito amin na kabelan na to, maagaw na kain ka. Maagaw na ni Susan ken ka. Alam ni auntie, but-but ngundak. Saan ka nga but-but ngayon? Patpatigmaanan ka lang. Ano na talaga nakadesisyon ka nga mangyayawid ken kwa na? Angit handa kang egawid. Nagpesunti, angin balbalagang ka lang, patpatigmaanan ka lang. No, iyawid mo ni Susan sa Ilocos, kata doon to di kita agkursunada kang kwa na, ala kita, ilalaim laing, ingatam, gwardyaam. Taman no may pada di kita bikas karigda do mga Bisaya na pero sa Los Buenos, nga may kamkamang di Ilocos nga itaray ti sa bali. Anong nimi imanugot di kita kaduawon pagganan da kiti amon ni Susan nga agikaten iti ayanda. Taadamat ng dagos manon nemi nga naalad da kasukat na. Nga gumawagawawang agbalin kumamit nga katulong da. Tinaramid na manon nemi inimpakinan da kiti arawatan na kalpasan na imayan dito'y andad din. Susan, nakasagana akon, George. Nakapagpakada akon. Umayasubat ka. Taagpakada tamat ng gada uncle ka ni auntie. Ngamawan ni uncle, manong name na di alakit ni auntie Danda. Nekit talagang nakasagana kan balasan ko nga mapan sa J-Locos. Kahit kumunti dumanan sa J-Locos, auntie. Auntie ko na akong wala ko doon, wala auntie Apay, manipod Samar to Cainta Rizal to Ilocos. Kasi destiny makunada. Susan. Siguro, auntie. Katimat destiny ni George, manipod babusag badok, Cainta Rizal, agsubli badok. Siguro, auntie, kat naikari. Nga siyak ti alain nyo tapno kita agsabat ti dalam mi kini Susan. Ala akit palubusan kayo, nako. Kadi daw dawat kong sapi ko mata, makapagtinulong kayo. Nga mangisakad ti masakbayan, di kiti anak yo. Napintas to kuma, ti pagbalinan ti biyak yo. Sumaliwanwan kayo to kuma.
Babayan ti panagkagagat yo. Panagtinulong yo. Ken kinapudnot tunggal may sakada kayo. Nagyamang kami kada kita pamalakad mo, auntie. Susan. Auntie. May saka nga Bisayana. Adot ang kursunadang Ilocano kada kiti Bisayana. Tilang maibalakad ko keng kabalasan ko. Di ka ko mapaiturayan ti sulit-sug. Ang tinanet ko nga yung pinsan, ti ayat ken panagtalek mo kini George. Kastamat kang nga George. Sa mong saksaktan ni Susan. Ilalaem, ayatem, dungdungem. Kad sabi ko talaga nga, nabintas to ti biyak yun. Gamang kami, auntie. Kad nung nakasagana kayo, night trip kayo, awatin na ti Barok. Auntie, basit lang na ito Ngim umanay ang pangrugyan nyo. Manulit, auntie. 10,000. Ay, gamana kanti. Kung nakalam nung tipagplete mi lang titid jo. Yan basit pekit day ta nung kumasweldoan ta kagad at urnong mo. Kasi kamat Susan, manumat ti awit mo, kwarta. 5,000 lang anti kapag impawpawit ko man sa Bisayas, di Samar. Nung ang-asawa ka ito, di agdan na kayo ito, di ako ito ipawpawit mo. Awan mawatan na kadapat na nirikapsat ko. Takunada nga, urag sarding akto ka nun ngagpawid, no agasawa ako. Dahil tamat tiga po na no apeng nga imanugot na kadakos. Hindi ba gani, George nga yawid na kung sadya Ilocos. Ala, good luck nga ron ka na kaya anak ko. Saan na kayo ko mga mabayan na po, Diyos? Ni Uncle manong name iti nang itulnog ka na kami ti terminal ti bus ngagpailocos. Baka doon sumarabo ka na kayo, Uncle. Gumatang kami tate, orid wala ta lang biskwit. Tama mo ti probinsya kita, no tagaputi Manila kita. Umarak dang agsapol ti sarabo. Huwag Uncle, la siya akong ti makamong gumatang. Siya akong ti gatang, siya akong kwartak latang. Orila talo nga lahat at biskuit manong. Alan, kadne dandani mapantalugan yon. No kasanuti panang magbaga ni antiyo kata kayo, kastaman kanya. Awan ko mati, manglipot kata kayo. Agbaling kayo kumanang anapod no, tinulong kayo. Kad sayo liplipatan niya po Diyos, no? Nyaman ti problema yun, ikamang nyo kanya po Diyos. Thank you, Uncle. Nagkadago kami siyempre, manong name kini Susan, night trip manong name. Nang rabi kami ni terminal ti bus, ta alas 7 nga nagrubwat. Sayang, anat sayang. Aldaw ko man niya, ti trip, ti biyahe tatno mabuyak. Baliwan na to at pamanila tapos nakastagat mabuyam to di kiti malapsam. Anong to oras nang dumanan ta? Nasan talaga din mga matrap-trap, madadadailan. At dantan sa niyan, tunubigan. Isusur ka itong iyamam mo ka na kiti, kakabsat ko nga nabati sa jay, ken kakabagyan. Mapangkan to ilastog. Ilastog? Uwan. Gabuta, napanakkelak, nga sikat agbalin nga asawa. Tapay. Gabuta, bisayana ka, napintas ka, husto talakit ko na ni auntie, adun to di kita kraskan ka. Tay palubos mo, ang agawan natin sa bali. Saan kung may palubos? Over my dead body. Manong nemi nakadagdag kiti magibi, numanan agkak di kiti lips na, maturugtan. Baka kayat mong anda mapasamak kada tayo tunang tibas. May ganun. Adok ka ng kastakit. Numuna kita na yun, naidap ti silaw. Matmaturugan na kita, dado mga padatang nga pasahero. Isa nga mabalinta nga, George, manong nemi gumana takon. Huwin. Iso nga, agagkak. Nagati lips na,
agkarkaraya manong nemi tinakulap ko iti barukog na. Nagmayat manong nemi nga ay ayamen digiti. Guwapol iti barukog na. Nag-cute na talaga. Ngam naturog kami matlaing manong nemi. E di makariing kami manong nemi nagsarding ti bus. Mamigat na yun. Nada. Mamigat na tuwin. Siyempre, baka no, before lunch nga daton sa jay. Asidig tayon. Makan, tamamigatin. Matandaan ko mga asidig tayon. Kit ubing ka pala nagpa-ka-interesal ka. Asidig tayon, maraklata na. Tsak amon, ano nga ili na ito. Pangasinan sapay lang. Uy, season Pangasinan na dyan, oh. Season Pangasinan mo na. Laumay na ka natin, tagkape, tagmamigat. Dagiti malabsan mi manong nemi, kitkitain na kami. Siguro agad ibagada nga napintas na kakuyog. Uwan manong nemi, namigat kami, kabasan na yung tulimitag biyahe. Aldahon, hindi makadahanon kami. Uwan manong nemi, duwang tricycle, manong nemi, inarkilami nga nagluganan, tado dagiti bagahe mi. Iti pinanawan mi nga balay nga marmarpuog manong nemi nga nagkagatip lang iti panaw, tinagtarusan mi. George, dito ti pagginanta? Kasla aumat dagigyan, nabayagan. Idagsisina kami nga kakabsat. Napanawan mo tinda nga balay. Dito ito nga balay? Mayat pa lang. Baka agubo, nagtudo. Di, sol na takdi, ubo na. Nakan, sumratan. Apay aon sa 3 daw na nakalukat, na 33 daw na, taram nagtun. Alam mo kan. Irapin na tagdalus. Iti arubayan, kaniti unag tibalay. Manong nemi marmarpugan arig na, ng palagdaig tukunak. At dati kita nakakita kada kami, manong name iti inauna, kapsat ko ti May. George! Sikan ni George! Manong, ay susapo. Manong matiputot mo, manong. Ay, doon malak ka rin, tatang. Narigat lahat at panagbiyak ang gor ka. Sikan sa amin, ti kasusurtan ka na tayo nagkakapsat Ape, manong. Di mo malayam ang mukha niya ako na nakabimbintas nga kaduwam. Ni Susan, manong. Susan, patinagan na, parang may Susan. Tiinaw na kamsat ko, Susan. Bisaya na, manong. Kung naktupay ngamin talang langanak, talagang matmatanak at talagang amuna tagilokano. Amuna, already nagamamu kami kat 12 years old na ngamin, hindi rugyan na tagkatulong. Anya? Papada na tigasat, sumat tiburdek sa tiburdek, uli lang ang demang. Nawara-warada ka naman nga kakabsan. Ay, kasta. Naswerte ka, kabagis. Nga magandad ka lang. Ay, wanam nga nalaing suna. Ape manong. Ay, susapo. Numuna dito ayan tayo, kat adoy kita ay adok kwartala. Hey. Si manong, basta balag, patigma nga na ka lang. Ay, wanam nga na yung bag, ti asawam. Gabot na lapsat. Siya tupay ka tagkursunada. Nga ni manong yun. Ana, ay, dito nga rin pagyanan nyo. Uwan manong, nasiyad ka rin doon kasta. Api ngamin awan nagyan ito eh. Kaya damat na kita sa napimpiya sa pagyanan. Dati pa lang. Sikat burudag nga rin. Sikat agtawid ka na ito. Family house tayo nga nabaybayaran. Manong nemi, inpasyar ko ni Susan. Kada kiti kakabagyak, kanda dumapay kakapsat ko, nga adda nga nabati dito yung batok man. Agsasarunod sa gawiso kata paswit. Hi, George! Sikan ni George. Uhin, isuman ni Susan, tagbaling asawak, paulit pintas ni bakit mo, George. Nagswerte ka, George. Stainless, nakakiyok-yot, mount height na. 4'11". Kulak to. Kasi ka, 5'5". Alagad mo tirabi, agad nagpatog dala tama, di ba?
Oh, ituloy nagpa-share. Langal daw kami manunemi iti balay iti may sakit iti kapsat ko. Nakakastawa iti parang daydahay da manunemi nga nagbaling nga napintas ti asawak. Ni manang ko nga ron manong tinagyanan mi nanganan. Ay, Jesus, po, takada kayo nga talong lalaking kakapsat. Sikat kasusurtuan, George. Kapata, napintas ti asawa. Apit asawa ni manong hangapintas. Di kiti manong ko, nga lalaki. Man, may nga mawagas kini Susan. No, aggaabay da ko mga aggaabirat agad. Awan Kapata napintas ni Susan. Ni manang met, dalawas met lang. Hindi talaga met. Padasim ti mapan makisala no agtagpasala. Paglulumaan na pag-iinagawan na alupen. Mapagayam anyan tungata iti napintas nga kasasaan dasusan kani George. Iti likodan ng padpadada ang nagpatingga dala siguro ti elementarya. Ang nagpadada nga nagkatulong manunemi. Padaanan nyo, tayo. Alain tayo ituloy papagayam. Surutan tayo dato'y idikal man lang nga makasalitaan ni George. Iti mabusag badog iti panang surat ni Amante Pagaragan. Iti mabusag badog Ilocos Norte metlaeng. Manong nemi, kalbasan ti bangal daw, nagsubli kami, iti pagyanan mi nga balay, family house mi man. Naalibtak manong nemi ni Susan, naparagsit. Kalalisto nga irikpas na, kayat na nga irimpas nga trabaho manong. Uwen, ket, adagay mi inyawid na manong nemi nga kortina. Alat, kumamaram, kortinaan ta. Ta, saan lang asto yung hawla puros kortina na. Susan, saan ko nga maori trabi? Ato peta trabaho ni tumulong ka kidi. Nakarugurugit di likod. Nga patpatin nga kay kayo sa jay. Tapagmulaan tanto tinating dita. Sa aladan ta. Aladan ta tapno kasta kita agtarakan ta ti manok. Agtarakan ta pa di baboy. Iparit na agtarakan di baboy dito. Apay, adot balbalay. Di manok. Handa ka tamo ti parit. Ay ka manong nemi, nagtinulong kam nga nagluto. At na sa remote mo, manong nemi nga natin, itilikod. Imasim taga-braw, ha? Naimas ti luto. Bisaya na nga luto. Manong nemi, idi malpas kam nga nangan. Simbre kaking muna manong nemi, ti pa nakasilid mo. Nakadaldaliman na kang peso na ito, agpalin na asawa. Sabi, talagang okay na okay. Awan pulos ti pilawag kang kuha na. Hindi mo na nga napahanak nagdiwos na. Dadamat asindag na bomba man. Dadamat banyo na. Kalpasan na. Isumat si Maruno na paniti banyo. Ti makadaks manong. Madlaw ko nga. Oy. Dadagit nagsisi mi tiaglawlaw. Siripin din sa matin, ti Bisaya na nga, sawak. Kahit din sa matin, makita mo yung pinsan, ti kalkalupan na. Hey! Manong name, gabot awad nagkuti nangalak, di ba to? Ay! Nakstaw ni tatay na. Loko kayo! Tadayan, George! Edmin lang kumamat na magkita ti pinas kang lupot, asawa mo ah. Loko kayo, report kikin kapitan. Nagsisilip kayo. Lakit bantayam nga ro, kabayaran nagdigdigos na asawa mo, noing ka sa bayanan. Nagsurte ka, George, nagpindas ni bakit mo. Loko, dagito yun, so dakit makaunan ko ng Mamta, makarami dagito na pimpinas ka banyo. Sus, delikado ba kami na saan ko bantayan, baka no. At ako may masidag ko, mata sinirib na, kapot agrek-rek kang nagiti na kuwa man, no. Natidtid. Panaw lang manong namin tididing na. Aging ka manong naming itimtengan tirabi. Gabutawon ti kuryente manong naming kandela. Ama,
candlelight. Susan, George, ang nananabiyos sa... Apa, ang nananabiyos ka? At ka din mapasamak ka data? Kaitay kumapalalaal daw, ah? Ito pa nagkasarta. Agurnong tapay lang. Ano, agurnong ka at 5,000 ko at 10,000 mo. Kahit ko sawan, aramatan tapay lang natin ang kwarta. Pangpalagdahal di balay. Ken, di ka magtarakan di manok ako na maya. Iso pa lang ati pangipananta. Barbaring no. Adan to, maawat ko nga talon ta. Sus, among ngortag talon? Ubingag pa lang ay di amukon naggapas. Amuk tagraep. Kadi, ubingag pa lang di sumalsalog kang di taltalon. Mapanagburas ti ka mais, mapanagburas ti balatong, mapanaggalat kamuti. Kanores si ka nalaing kami, di ba? Nalaing akpat nga graep. Ada matalon dyan ng Bisayas, di Samar. Kasta, di akong problema. Nalaing tang padpada. Kanaling tapay nga karamit ti anak. Ano tararamidem? Inikat ko lang di tuwalya. Nga imbalabal ko di bagi. Oh, mapikit-kitan di ta. Nakadusdusol. Ito pala gumargarot. Manong name siya kung tinangkat ti arawaten ni Susan. Manong name? Awan pulos ti arawaten na nagmayat Maris de Rosas manong name ti dua nga bulintik iti tuktok ti bantay na. Ken talaga nakapudpudaw nakakinkinis. Ano palang hortiro rahim? Apay nga matmatan nakpalakas ta. Uy, malamin ako. Yung nakiisan na pagkatapos din nakarakupan. Imunan man o naimi nga inamalakon di kiti bibig. Kasabay man o naimi ti panangay ayam ko kada kiti doha nga bulintik, iti doha nga bantay. Manong naimi dinigos ko ni Suna kada kita agkakabarang agkik iti na duma-duma pasit ti bagi. Gamot talaga, nakakinkinis, manong nemi, nakabudpudaw. Tsak pulos nagalumiim, manong nemi. Nga bimatok-batok, iti disuor, iti nagbaitan, di kitinawas na yung legs na. Pati lupo na manong nemi, tumang na. Di nila, ultimo nga tama manong nemi, nga ramay, di kitisakan, ano mabalin. Kadang ko manong nemi, di kiti makaparugso nga asog ka na rin ni Susan. Susan, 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 George. Virgin nga tinagikuhak ni Susan manong nemi takastoon ay aray na. Diyak sa kabaylan. Kabaylan to rin. Datan, romso din. Manong nemi, arig na nag-honeymoon kami kay ni Susan. Gabuta nagpatnag manon nimi. Gabutaon kaduami siyempre. Arig na nga siyak ni Adan kat iso ni Eva nga kinkinamatan kami manong. Kada nga ayek no kasta makamatan. Ay! Ala ka ni manen? Ala manen. Apay. Kaslasad ka nga mabanong. Gabuta ka ubingan tapay laeng. Iso nga ramidan ta. Manen. Baka awan pagpapigsatan na bigan. Anda, naktugalot marunggay sa talaukan sardinas. May na kaldo. Happy watching gani Chita Ruiz. Happy watching ka Chita Ruiz. Kastaban ng gani Alma Acuba Fernandez, ni Ros Baria, ay kani Vanji Francisco Villaroso, kani Erlinda Agaran. Happy watching nga na kayo, basta nagbibuhay kayo, happy watching. Ituloy tayo iti istorya. Pinalagdami nga rod manong nemi tibalay, tapos nagkasutagat sa nga nakadadanag nga marpuo. Kaya nagtarakan kami manong nemi tinative nga manok. Uwan.
Talaga nagagat ka na laing ti asawa. Kat siyak manong nemi sumalo kak maditalon nga mapamanggad. Agagang nga na nga recommender kanyak. George, ay pare, no talaga kahit mo interesado ka nga agkamulit ti talon. Sikat ti mga alaka na tay talon da Tata Edmar. Tata Edmar nga. Dati at na Amerika. Apay awan ti mga talon. Duwa nga tawon itan na nabaybayan. Sunod mabaling ko kasarita. Imbaga naman ng name. Kabailam nga tamanok. DJ, dati-dati nga manggamgamulok at sunuronderan na. Tapi tata. Jakman mo, saan ka nun napintas nga pagraipan? Medyo natikag, nasagpat. At pumuspuson di amin tata, basta dumanon sa diti tudo, apikit kuman. No dumanon sa diti irigasyon, mayat. Ngam kayam, kabaylam. Aramidik di amin tata. Alakad na siya, ano kasta? Pakamuk nga rin ka ni kumpadre nga Edmar. Nga damad lang umawat italon na. Nakaskas daw, taon takad mapakansya nga dagad to eh. Alang nga rin, galmulo ma. Dan mo kanyak ti abang. Kano kasta nga, panag-aapit. Huwag na taong pagdanagan nyo. Nagpatulong nga karagli kakapsat ko manong name. Katinulungan dakmet manong name. Pinapintas mi. Muhin. Binukwal mi. Aging ga manong name nga nakasaritak ni Tata Edmar katin recommender na nga mga magkita kiti variety nga irik tat mo isot ibunubo. Gabutan nag-member agmeten ti Farmers Association iti lugar mi manong name na daanak iti gundaway nga makaala iti libre nga irik nga may bunubon. Iso nga rin tinibunubon ko manong name. Gabutan mo matpay as anak mi kini Susan detan ang nagtinulong kaming gusto. Naglengmat gayam nga grave ti lukong asawa. Ay Susan! Ay mapitakan na po daw mo. Hombrane, kayang-kaya. Talaga bilibag kang kasi ka pa rin, George. Saan ka lang asawa pinapintas? Nakaasawa ka pa tinagagad. Idi apitan min manon name kastaon iti ragsak ko. Tado na kiti mas daaw. Nalami istiba. Drakulap mo ngagmula. Mga sikaso ka digiti mo si ka George. Kan gasgasot mo nga talaga ni Susan. Manong name, nagatot na apit ko kunam. Intad konti abang manong name kat naglako kami maten ka digiti apit mi nga irik. Nagserba ka malatamat ti para ti kanin. Kat gabo manong name iti adamaten na pabalim ko nga ramaten tapno agbalo maten at balay mi. Nangipatakder kami manong name iti bunggalo. Sementadon manong. Kan nagatapan iti galba. Adamat idin anak mi manong name ken Susan na sawa. Hindi palagip kanyak ni manong tinauna kapsat ko. Di kayo pa nagkasara. Adadangi ka na kayo ni Apo Diyos ti bendisyon. Kabagis no, kasar kayo matlang. Huwag na kabagis. Adamat na naramatin niyo. Kita, makapagpaletson kayo, 5 alitson, kada 2 alitson nga ba, ay 5 alitson nga baboy, kada 2 alitson nga baka. Nagkalaysa kami manong naimi kini Susan, ana isaruno, iti panakababunyag, tinaunang anak mi. Nagtultuloy ti kinaswerte mi nga agasawa manong naimi, gabutan nagtultuloy, iti adu nga apit mi. Sala nga pagay, no di kat mais, balatong, bawang, lasuna. May patpatag kami manong name kada kita nangina ti presyo ti bawang kada lasuna. Nakagatang kami pa yan manong name ti kuliglig. Tasaanan manong name hang siyakon ti kuliglig. Mapaupaan pa yan ti kuliglig ko manong name. At damatan na nepasdek manong name nga ungto iti ungto ti talunak nga mabalimi nga pagtaragnan ti baboy nga dayo ti balbalan.
Nanayunan pa manong name iti anak mi. Aging gamanong na napagbalin ming upat na kita anak mi iti asawa. Hustunan ti upat. Diyak kumapi kayatit nga mapilit ka. Naragsak ta ado. Si Kamot, hustunan ti upat, George. Nagrikat nagindik. Nagrikat no, nakalaklaka ka kaganak. Alisto ka nga makaala, si pudi di addan anak ta. Kita-kita ni, sinong puntuan. Pangganagang ka kung nakita, iso nga no, saan ka pilagpalaygit, baka makaanak ka sa nga dosena. Ubing tapay. Basta dyan kung kaya. O, sige. Adan upat nga anak ta. Agpalaygit ka nga rodan, bakit? Sa anak pa ya, bakit? Sweetheart. Inagbasan di elementarya dagiti inoon na nga anak mi manong name nga duwa. Kita, maragragsakan kami manin ata. Nalaing da manong name. Adalat ta unor da. Sino ka imalaan da? Siya lakit imalaan da. Nakita anak ta. Apay. Dapat unor ko dyan basbasa ak elementarya. Kasi kada? Awan Di siya timalaan da. Manong name pimintas ti biyag mi kat digiti kakabsat ko nga nabati nga kanaid ko itan dito badok numanan umayda. Abagis masakit de ka anakam awal na ti awan madalakit amo ti taget at pangasim basit. At ay dul-duli mi siyempre. Ato pa dito at mabaling nga ilakong nga irik. Ayun, ano nung sanyo dito Ay, aduunay dito inagin. Para pa ka dumami ka sa pula mi natin kamagisal na. Nakalukluk iti imam. Amo kami tirigat kamag sa kamsat. Kan dakkel ti pamatik. Nagaputan ng lukay ti ima ka tumulong. Dito tagapo na nuapay nga. Nabuslon ditad na po Diyos ng grasya. Nakagatangak pa yun manong name ti pagkapas. Numampesan ko mga rumbeng, nga kiti moderno pagkapas, no, mano-mano ko ma. Ngayon, mamanumatin manong name, kiti maahos no kagapas, adumatin sa bahali nga trabaho da. Nang runa kat nga teknolohiya, natay gadget kat isop ka pagbalin na obra na yung bas ko mga umay da makigapas. Kasla saan nga bumakit ni Susan manong name? Nagpalaygitin, darakkalan na kita anak mi manunemi, ngam siyempre, adalatamat di kadugun daway, nangaroon naman ito nakainumak, araw ko pa iso. Abay, mailiwakin ka, Susan. Siriring pala hindi kita anak ta, di ulayin tang makaturog kita. Paligap ko rin di tamo tang rabi, itinagkaputa sa Jay kainteresan, di tinagpatpat ng sa tang turog. Aramidan tamanin. Huy, upat na kita na niya. Nukasla sang ka pa nga nagkupas. Pinagustuhan mo manentirik namin manong name narugsuka mga padpada. Kamagustuhan naman manong name tinak pa ng lailo ken kuana. Aristumat nga maaros tirik na agpadpada kami manong name narugso. Amom Susan. Gusto ko na panagyamyaman ko kinahapot Diyos. Tas ika, tinsagot na nagbaling asawa kininadigdan na ko. Tapay, nga po napintas ka, napudno ka, nagagit ka, kanaimas ka. Amom, adod bang ibagbaga kanya kidi nga talaga? Nagbabawi ito no aping kasking ka tinasawa. Tapay. Siyempre. Ado da kiti masusulisog ken ka. Saan mo man nga libaken, nga mamok, ado da kiti mangkurkuriro ken ka. Diba? Nga nagbalin ka na pudno kanya. Kadeta unit pagkamayamanat. George. Saan ito nga paalilaw? Tamog ti dakes.
Anyat kayat da, panawang ka, kat sumurta kadakwada, saan kong itong aramidan dita? Itirigat ka namay. Ada ka di pengarot sa pulakan ka. No kwarta, adamat kwarta, no kinagwapo, nagwapo kawit. Diba? Ita nga gudaw, kat medyo agnamay, tagabata, adumad kita ramaten ta. Kanadamat kwarta ti bangko, nakasagana, para ti basagbayan ni kita nagta. Iso nga wantot, pangisukatakin ka, George. Kanamok, kan pacheck, nga di kan tumatpulos tumalyaw iti sa bali nga babae. Taan niya kumapay lang sa pulong kanyak, lawan. Api nga sumapul ka balat sa bali at adami ng kanyak. Di ba? Husto ka. Iso nga ron dahit at kunat. Ana balat sa pulag iti sa bali at kumpleto ka met. Kasta akmat kan ka. Iso nga. Awan tupulos iti anyaman nga pakadadaelan ti relasyon ta. Nilaing patay ti mabaling mamagsina ka na ta, George. Ay, kanay Police Inspector Roland Villaluz. Kasama tayong gani Dumel Garcia. Hello, Dumel. Kanay Elmi Garcia dito California. Kumusta kayo kanon dito? Not ba? Makarako na Dumel gani Elmi dito Garcia family. Kasama tayong gani Jerry Locson dito Magsinggal Ilukusor nga mangkabkablaw kani Marites Tejada dito Taiwan. Ay, Macau. Macau tayo na? Ninena Kakalit Hawaii, kasama tayong gani Romeo. Regards to your sister, Juicy Natividad Acido and your family. Lilibet Aliado Natividad, kasama tayong gani Cesar Pablo Baclig, ni Kapamilya Bebe Santiago, ni Rixie Castillo Soltani, ni Ronald Albayol Decano, advance happy wedding gani April Cano, ni Jasper Brian Ruiz nga kumabkablaw karigiti Wakera family na Batak City, ni Tata Dani, ni Manong Idot, da Jane Roxanne, Nika kani Dandan. Kasama tayong kani Shelly Llanos, ni Jerry J. Ignacio, Geraldine Pataw Arcano, hi kani Flora Abella Borde, ni Rosita Ibusca, Catherine Cadeng Gaspar, ni Ingrid Carino. Ingrid Carino, thank you. Regards to Juicy Bautista. Ni Jason Agno Chodoro, ni Ellen G. Sanchez, ni Erlinda Agaran. Kan amin-amin kayo ng mga damang bubuya. Iti nasurok ng 800 views. 842 ti makikita. Papagayam, iring pasta yun. Itultuloy ito ng iring pasta na iti pakasaritaan ni George iti Mabusag, Badog, Ilocos Norte. Kastamatan iti panangisurat ni Amante Pagaragan. Manong name iti agdama kadadda digiti adwa nga anak mi iti higher grade. Ito tadamat pala iti elementarya digiti inaudi. Ngam kapot ito nga COVID problem, awan ti face-to-face ka klase, data module. Kan online, manong naming. Ta-complete kami, adamat ta internet mi dito. Dikita anak mi, kat ko, sagay sa adamat ti cellphone, adamay sa nga laptop, manong naming. Pagsisinublatan ta. Gumatak to pati may sa adda duwa laptop. Kan nagtuloy manong name iti kagat ko iti talon, nagtuloy iti pintas ti produkto mi, kinagagat mi gamula kam tinateng, agarayop kami no temputira at alon, tabago ken bawang o nalaso na ken bawang, kamutig kasta duma pa na dumana tayo. Kaya nagtuloy iti kagat ken saya pintas ken kinaimas ti asawa. Kaya nagtuloy mat manong name nga nalukay ti imami no dagta sa pula na tulong kadig iti kabagyan mi na naruno ka na kitay kakabsat ko manunay. Adamit kami nakasyon, ti asawak, manunay kan nagiti kakabsat na. Pasaremet adagasog, iti rigat da, kita mangipadala kami mo itman. Pami iti remittance store. Basta man tayo kakabsat mi manunay nga naikamang iti adayo. Adada manunay nga da kami tasit ganda. Kat kunada nga ron, kadakam ka nga pitong ang kakabsat. Nga siyak tinaudi,
siya kano ti kagasatan. Apay, gabot na nakaasawa, iti kas kinisusan, na napintas, nagaget, himas, napudno unay kanyak. Katsyak, nagbalinakbat nga napudno, kan na, matibyo ako ng ambisyo. Sumin siya maklasag ka ba, sitno ka? Ngayon sa anak pa, saan ko pinapadasan, din ako na nga nabartag. Kada oras di pagkamyamanak, manong nemi kini Apo Diyos, iti likodan, iti panagsagabi mi nga kakapsat, iti panakaulil mi nga demang. Saan na kami matlang binabayaan, nanaruna iti pamilyak manong. Saan na kami binabayaan, Apo Diyos. Kada itamat ti kapunan, no apay, nga natulong kami nga gasawa, karigidag kasapulan ti tulong. Tanuan niyaman ti blessings, kay pay ni Apo, itad mimet karigidag kasapulan. Agaman na, kini aman ti pagaragan, iti panangisurat na, gamagmatkan ka, manong nemi, ti anos mo nga nang ibasa, kat sabay ko matadamat na may ibatik nga adal, liwliwa kan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga di mga kanagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing harodagyaman nga pagayam mo, George, iti mabusag Badog Ilocos Norte. Iti panangisurat ni Amante Pagaragan, iti Badog Ilocos Norte, Umetlay.